Dapat doon ako papakita to. Kailangan yan lang. Yan. Yan na may mukha niya. Game. Okay na ba? Mga kababayan, meron pong isang binata na bangga po. Nagulungan po siya ng 10-wheeler truck sa mukha. Hindi natin ma-imagine kung anong kanyang itsura, pero siya'y nabuhay. Hindi natin alam. Pero dito siya. Interviewin po natin siya. Asan yan? Iniimbitahan po natin si Curtis Ladera. What happened to my face? Teka lang. Okay ka lang ba? Okay lang ako. Meron nakit. My beautiful face. Ano ba nangyari sa'yo? Shit. Ano ba nangyari sa'yo? Lalo kaya tayong gumapo. Uy, salamat. Ba't ano nangyari sa ngipin mo? Lumaki sila. Lumaki? Oo nga, mukha ka ng bus. Mukha na ako 10-wheeler truck. Pero masakit. Mga kabayan ko, tulungan niyo ako. Goku. Super science! Science. Uy, ikaw na. Super science. Ikaw na, ikaw na. Teka lang, namataan po si Goku. Okay, mga kababayan. Nandito na po ulit tayo sa ABS-CBN News 17. Radyo Patrol GMA 1700. Nagre-report po. Nakita niyo naman po ang nabanggang si Curtis Ladera. Nakita niyo po, mukha siyang nagmukha siyang bus. Ayun siya. Bago yung mukha ko. Kaya mag-ingat po tayo mga kapatid. Dahil marami ng gulong ang nasa kalsada ngayon. Huh? Okay. Malapit na po matapos ang unang hirit at mag-aano na po. Anong kasunod nating palabas? Agua Bendita. Agua Bendita. Back to you, Agua Bendita.